Hello, mga kabayan, Soki. Ready na may sa may Cagayan kay secure ni sa kong apo. Kami mo yung magkwalsiya. Suporta kay si sobrang kainit. Hatag ng tubig kay parin ba sila. Sa may mangumpra karon. Pwede mo sa kong asawa. Pero ako ang kanang apo nga kuan. May mong suporta. Ayun, sa makigubot yung kwarto pa. Oo. Pwede mo sa kong asawa na ko. Nagtuloy. Huwag yung ngumpra karon. Eh, isa sa Cagayan, Ispiras. Ilahang street dancing. Ang apo. Kami mo yung mag-suporta sa iya. Suportag tubig. Suportag tubig sa akong apo. Siya ang mo-appeal sa... Ay, paubos pa kayo. Kita-kita rata dito sa Cagayan. Kaya para bawa na. Mali mong balay na mo nga katas ng butilya. Balay yapon siya og ayom-ayom ba. Palag kubre pangita basta ang imuhang kita nimo ihapak lang nimo sa imuhang say sobra ka ginan siya ay sobra nga kuan tapat kung asa lapit mo ihapak sa imong balay para maayom-ayom. Hello, wala ko asawa. Siya ang tig-video sa kuha kung malit ni butilya. Muli akong minahal sa kinabuhi. Wala ba? Wala lagi lain. Maura gini siya gini. Pwerte gini akong isag asam ni pahingo kuyog ni ani. Karon kuyog na sa mis Cagayan. Pagkahumano kuyog, mahumano sa Cagayan. TikTok time na sa saglit na ka mong TikTok o sayaw gapon. Jangan mag-TikTok sa tagajot. Okay. Ano sa'yo tanda? Ngayon na to. Okay. Namay siya ay limit sa pusok sa sounds. Mintras nga nagpaabot pa ko sa kong apo. Paabot ko sa kong apo. Mag-TikTok sa may kajot. Abot sa akong TikTok. Basta kay TikTok lang ko, sayaw. Sayaw mo na yung mga dili ng TikTok. Para sa mga tigulang. Wait. Diyan lang kay amo sa ang ipandara mo. Okay. Oh, sige, pastor kay TikTok na. Dili ni TikTok mo. Sayaw lang ko pang wala sa katapoy. Wala na nga sounds. Meron nang ganahan nila tiguan nga sound. Pambatanon lahi mo sarang lahat. Oh, sige. Ready? Last time. For the power to do what you want. Smart Power All 99.
hangak ni sayaw. Lingaw-lingaw rin mo. Lingaw-lingaw ba kay pabot ni sa mga apo kay. Katungkuan. Cha-cha. Oh, tatsa pa ka? Oh, sige. Napay isa. Aku